Kami may sabaw yung binili namin dahil magsasaadaw kami. So, yung in-order namin, may sabaw talaga dahil, ayan o, may paggagamitan kasi kami niyan eh. Mga guys, naghanap si Aileen ng lalagyan ng takgas. Welcome back mga guys. For today's video, kami po ngayon ay magsisimba dahil marami ng aming mga kasalanan. What? Pero hindi po. Magsisimba po kami at isasama po namin yung aming baby. At ayan, nasa likod po namin sila Ate Amy. Ayan o. Umurok ang isa. Natatakot sa kamera. At ayan yung aming driver, si Paderi. At syempre may angkas pa sa likod. At ayan mga guys, nandito na kami ngayon sa Plaza Rizal. At nandito na kami sa simbahan, Yes You, Break It Down You. Ayan, ang ganda-ganda po talaga ng bayan ng Laoang. Lalo na dito sa plaza, ayan o. Ang ganda ng simbahan, grabe guys. At ayan mga guys, ito po dito yung loob ng simbahan ng The St. Michael the Archangel Church dito po sa bayan ng Laoang, Northern Samar. At ayan mga guys, tapos na nga po ang misa, kaya naman po kami ay nagpapasalamat dahil kami po ay nakapagsimba. Ayan guys, tulog na tulog yung aming baby oh. Pumunta lang dito para lang maghagong. At ayan mga guys, mega love shoutout po, na dito po yung aming ninang Zoe at ninong Same, Yes yo. Ay! Opay nga aga ninang oh. Hala, binisan na talaga ang mga inaanak. At ayan mga guys, tapos na nga pang simba, kaya po kami nandito na po sa labas. Nagbibiyahe na po kami papunta po sa Barangay Baybay, Laoang, Northern Samar, at maghanap po kami ng aming maiisnakan, lalong-lalo na nang maglilibre sa amin. Ayan, mega love shoutout po. Ang ganda po dito sa sa bayan po ng Laoang. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga Laoanganon nga lanong, Yes you, Break It Down You. At ayan mga guys, dito po tayo dumaan sa tinatawag na Inugkahan. Ito pa isang landmark po dito sa bayan ng Laoang, Northern Samar, dahil ito po hindi pangkaraniwan, ito po isang buong bundok ng bato at ginawan po ng daanan ng mga kanunuan o ng mga sinaunang mga Laoanganon nung panahon po ng Spaniards. So ayan guys, napakaganda po dito, at dito po kami dumaan dahil pupunta po kami sa Mi Snack Haro Food Hub, at kami po ay mag-i-snack dahil nabawasan na po ang aming mga kasalanan. At ayan mga guys, ayan na po, dito na po banda yung snackan. So inihanda na namin yung aming pambayad dahil mabahog yung aking kasama. Ayan guys oh. So dito na tayo mga guys, tara. At ayan mga guys, sa kasamaang palad, hindi po sila nagbukas ngayong araw. At ayan mga guys, dahil hindi nga po kami nakapag-snack, so pumasok na lang po kami dito sa isang tindahan dito po sa Janjan, dito po sa bayan ng Laoang. So bibili po kami ng lalagyan ng aming mga takgas. Hello po Lola. Ayan. Hello baby. Oh, baby, mag-bless ka sa lola mo. Nagtawa. Ano baby? Pasyal tayo dito. Ha? Ayan o. Ayan baby. Oh, sige, mamili ka na dyan. Halika. Andito si mama mo na namimili siya ng suklay. Suklay talaga yung pinipili. Ayan mga guys, naghanap si Aileen ng lalagyan ng takgas. Ha? Lalagyan ng takgas, plastic bag. Tara na, wala ka doon pa. Hi to bag. Hadtog yung billing ko dito, ito na. Butang takgas. At ayan mga guys, mega love shoutout po sa lahat po ng staff and personnel ng Janjan Enterprises dito po sa bayan ng Laoang, Northern Samar. Ayan, na-shoutout ko na kayo dahil mga supporters ko daw po sila. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Upaya na yung performance ka, naka-video cam.
At ngayon naman mga guys, nandito po kami ngayon sa Roel and Ronald Restaurant dito po sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Ayan guys, pabalik-balik po kami dito dahil masarap po yung kanilang luto, lutong bahay po, lutong takgas. Ayan. So madali lang pong hanapin yung kanilang pwesto, dito lang po ito banda sa mga takmo. Ayan, doon po sa mga lawanganon, lalong-lalo na po sa mga balikbayan. Bisita na po kayo dito, tikman na ninyo yung napakasarap nila mga luto, mga ulam guys. Ayan guys, tiwas-tiwas na kagad yung mga kinain namin dito eh. So, yung in-order namin, may sabaw talaga dahil, ayan oh, may paggagamitan kasi kami niyan. Oy, wag kang maalo, halika dito sa loob. Okay lang yan. Hindi naman yan inaabat sa video eh. Ayan guys, mayroon ditong bumibili, mabahog po yan na bumibili ngayon dito na. Ayan, bumili ka ng may sabaw, di ba may paggagamitan kayo? Kami may sabaw yung binili namin dahil magsasaadaw kami. Hoy, hala, ina customer, nakiaway din sa customer liwat. Alam mo man, nakigdering ha, right ko yan didi. Ayaw, kahusay mo man didi ho. Hi sa mga ex mo. Pantag sa iyo ko ni mga ex. Actually, classmate ko ni siya. Ako kat sila sa kanyan masusog, sa totoo la. Pero kadimalasan, bisan kawusan Q, di napasusog. Naluuyan na lasan Diyos, so yan, di maestro na liwat. Hoy, kailat na alo, desinulod bang gihapon ho. Ayan, mabahog itong siya. So ayun mga guys, pauwi na po kami, pero grabe ang sarap po talaga ng mga ulam nila dito. Ang sarap sigurong magtakgas nito. Ayan, darakang salamat sa suporta kan maestro. Waray.